nyo ngayon? Si Coco, no? Oh, si Coco. Wala na pag-asa. Bakit? Ha? Last year, champion yan eh. Wala na. Shout out ko lang doon sa sa family ko na nandiyan sa Pinas, mga Yay family, Osos family. Saan ba saan sa Pilipinas? Doon po sa sa Panabo, Panabo City. Panabo City, no? Bayan ito, Panabo. Panoorin niyo po yung vlog ni Chandler po. Chandler, no? At Chandler Traveler po. Maraming salamat po. Ano pangalan mo, Brett? Jeric. Shoutout pala sa nanay ko. Ma, nasa Japan na ako. Thank you kay Shopee. Salamat Shopee. Salamat, Shopee. Pangalan nyo? Saan ka sa atin sa Pilipinas? Saan ka sa atin sa Pilipinas? Sa Cagayan de Oro, shout out. Cagayan de Oro, sa Cagayan, no? Ha? Cagayan de Oro. Kasi pangalan mo? Salvador, Yurin. Salvador Yurin. Shout out bro sa Cagayan. Shout out sa Cagayan de Oro. Oo, di ba? Brad, shout out Brad, saan sa atin sa Manila? Sa Pampanga po, shoutout sa Pampanga, sa mga kaibigan ko sa Pampanga, West Zone, shoutout. Apelido. Bernardo po, Bernardo family, shoutout. Ito yung mga malakas na mga Malakas kumain. Mas kumain po. Save ba yan? Boss, mga katablers, no? Muli ang battle champion, preparation to champion, no? So Sakay de versus Chococo. So ito mga katablers, tingnan natin.
Kasi comments mo. Kasi, ano yun, okay? Okay? Ano? Ay, ayaw na ako ba nila? Mahal naman mo. Kasi yung jacket ko,
Just 5 seconds. Wait for the whistle. Wait for the whistle. Boy, Kimboy, lapyot! Go, highlights na to, go!
Kimboy to Mr. Marikit. Wala. Iyan. 15 to shoot. All the ball. Out Mr. Jeff. And Mr. Pabonita. Bilang guardia. Hoy, nakagawa ni Mr. Pabonita. Boy, last 3 minutes. 15 to shot. 10 to shoot. To the rep. Foul, Mr. Pabonita. Kimboy! Salamat, Kimboy! Kapiyot doy! Tagalog. Oy, Tagalog! Kimboy, galingan mo, Kimboy! Atay! Nagbinugaw na naman si Kimboy noon. Kita ninyo. 23, 22. Kimboy, foul.
ba? Sub. Out of reserve. Mangayay. Skip. Sumanbog. Dahil charger. Ito. Last 2 minutes. Tip to shoot. Wala. Ay, kita. Sa borderline. Marikit, wala. Sa nakabunin ka. Nice flip! And to shoot. Yes, 2 points. Yeah. No more shot clock. Last 5 It
31-35. Sige, mamaya na. Ay ko, dili. Ako gagad yung pagkakuha ko. Hindi naman nililipin eh. Talo nga tayo sa ano. Ako ganun eh. Kaya baka makita, baka maano ganun. Hindi. Pagkakuha ako eh. Dito lang naman hindi naman ganun eh. Kuha pa lang ang pesa. Yung bola sa ulo, akala mo nasa taas yung ulo. Kumuha ko ng pesa pagkakuha ko ng pesa. Dapat siguro ganun. Ano, pagkakuha mo ng bola, kaya nag-dribble mo. Di ba? Last go. Isa na lang, Jer. Isa. Connect. Yan po, Mr. Jeff. Ay ko, Tres na tres. 3 points, Mr. Gintoy. Tres. Apat yan. Pantega. Wala. Hey! Last time sa Mr. Gintoy.
15 exclusion. Last 1 minute. Third personal foul, Mr. Pinocha. Nakakuha na Mr. Hit to Mr. Pabukita. Last 45. Last 41. Fifteen to shoot. And to shoot. Last 20. Wait, wala whistle. Yes, wala. Pampaya. Wala again. Wait for the whistle. Highlights ito, highlights na ito ba? Highlight sa mga di kasalo. Lagyan mo ng antikit Go! mo, pre. Oo nga. Masyado madulas. Nagsibo yung kamay, nagsibo. Oh, highlights na ito ba? Wala pa no? Wala pa di gawas pa no? Connect, 2 points, Pabukita. Yes, 2 points, Pabukita. Last 2 and 45.
inning. Last time out. Nakit na sayang. One under the win. Fifty-six, 51. Warning for technical, delaying the game. I-announce, i-announce! Warning for technical. Si Coco. Delaying the game. Warning for technical. Mr. Abid. Connect. 1 point, Mr. Balantukas. Last 55. Mega Lending. Last 35. 53, 57. Ang atong kwadre.
isang test. 39. 29. Pola ka na. Oh, pag sa mabila yan, kung yung makuha mo na, kung sinong mas wala pang masalong pa. Dasal mo na warning. Unang pahawakin! 26 seconds! Kaya pa, kaya! Penalty! 54-57. Penalty na! Penalty na! Sino ka muna sa dyan? Last 23. Wala. Last 21. Time! 21. Last 21. Penalty na, penalty na. Connect. 1 point. Score. Last 15. Sayang mo! Kaya pa, kaya! Abi, Huwag lang pamilin yung van, yung shooter. Sayang, sayang. Cut ka rin. last 15 seconds. Yes, 1 point. Kaya ako. Balo. Maganda. Maganda yung laro ninyo ba, no? Ha? Maganda. Yung score ba? Maganda yung score ninyo ba, no? Yung score ninyo ba? Yung score ninyo, maganda. Pumasok yung ano. Kaya nga nag-drone. Restore